Sa mas malaking ipon, malaki din ang iyong mai-cash loan. Hi everyone, it's me Angel. Welcome back to my YouTube channel. Kasabay ng pagdoble ng Pag-ibig savings ay ang paglaki din ng Pag-ibig loan. Pero again, kung hindi naman emergency, huwag kang mag-loan. Nagiging 200 pesos na nga guys ang contributions ng mga employees from 100 pesos. So, 200 from employees plus 200 from employer ay meron kayong total na 400 pesos contributions in 1 month. Pero magkano na nga ba ang iyong ma-loan ngayong tumataas na rin ang contributions kay Pag-ibig? So, nakikita nyo ngayon sa screen ang differences ng pwede mong ma-loan ngayong tumataas na ang savings sa Pag-ibig versus doon sa old rate. So, for example, ikaw ay 2 years membership with Pag-ibig, ang dating ma-loan mo na nasa 4,000, ngayon ay nasa 8,000 na po. Para naman doon sa mga nag 5 years, sa dating 11,000, papalo na po siya ng 22,000. At doon naman sa 10 years, from 25,000, papalo na rin siya sa 50,000. And doon naman sa 15 years, from 44,000 to 88,000, 20 years, from 68,000 to 137,000. So, nagdoble din guys yung amount ng pwede nating ma-loan kay Pag-ibig dahil sa pagtaas ng contributions. Pero syempre, wag po tayong magpapadala doon sa bigger cash loan sa Pag-ibig dahil of course, babayaran pa rin naman natin yan and nakaka-interest din, babayaran din natin yun. And kung meron ka namang existing loan and maglo-loan ka ngayon guys, of course, yung balance mo sa first loan mo ay ikakaltas po yan sa malo-loan mo. Kung ikaw naman ay merong housing loan and gusto mong mag-salary loan, yes, pwede po yan dahil magkahiwalay naman ang salary loan and housing loan. Okay, so that's all for today's video. If you have questions with Pag-ibig loan, just comment below at sasagutin natin yan. Thank you so much for watching everyone!